Nachos, everyone. Homemade nachos, so yummy. Yum, yum. Ayan, guys. May personal na touch. Yes. Nachos by board vlogger, guys. Ayan. Uy, tawa mo. Ayan. Nachos, guys, by board vlogger. Wala talaga. Tambaka talaga sa New Zealand. Meron na ngayon na. Desisyon. Dahil natin sarili natin panalisip. Ayan, guys. May puso, may kanin pa doon sa Oo nga. Ay, hindi nga ako nga. Teka mo, sa kukan. kaldero. Sobrang problema. May drain. Ayan, may and ayan. Tomato. Okay naman talaga. Meron masarap yung grated cheese. Wala masarap sa Yung drizzle natin ito ng mayonnaise. Paano lang pang-premiere nyo? Sige. Premiere nyo yung shorts. Sabihin mo, ay. Expectation versus reality. Cheese whiz pa to. Kunin mo yung cheese. Ito talaga yun. Hi! Lumukot agad. Okay na yan? Interesting. Lagyan nyo na naman ano, report. Nasa ilalim. Interesting ba? Okay na yan? Ay, yung ano, mafran. Nangyari lang para pang sa pangitang tao. Mayaman tayo, di ba? Mayaman pa rin. Wow! Ayun, looks ano na siya. Pang mayaman na talaga siya. Oh. Mayaman talaga. Looks ano na talaga siya. Looks. Looks yummy. Looks Yummy. ano, nakakaluwag-luwag. Ano yung nakakasikip-sikip? Dilis yung ano nakatapos. Guys, this is ano, nakakaluwag-luwag. Mamaya, ditip lang yan din. Pang french fries yun. Okay na yan.